Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, irugin tayo nga ibasa. Dito surat ti pakasaritaan ni pagayam tayong J-Boy nga napoluan, agsubli akon biag ko. Sagudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni J-Boy. Dear Manong Nemi, naigarahe kon Manong Nemi ti kotse unuban ngar aramatek agasta grab driver. Gusto lang dito Manong Nemi ti pagsapulak. Dadi kiti mangkuntak kaniyak, bagada no sa dinut ayanda, mapangkupik apin da, sa ko itulod isuda Manong Nemi, iti kayat da nga ibaga nga papanan. Nagsansya na, kita nga malim, gabuta, basit tinapasadaak Manong. Naggasolina ak, nagboundary ak, kat basit laing tinabati Manong. Idinto ta, nabayagan nga sa anak, haan kami nga nakabayad iti kasera. Sa adda, agsubli-subli, nga umay mangsingir iti utang mi Manong. Nagsakit ngamin dati inaudi idi nga anak ko, nga ni Gigi. Duwa nga babae di kiti anak mi Manong Nemi, kay ni Eden nga asawa. Ni Eden Manong Nemi, ara-ara paapan na launay, iti napintas sa panagbiag. Nagkarelasyon kami kini Eden Manong Nemi, nagbasbasak pala yung ti college. Kinapudno na Manong. Nagraduar ang iti computer science. Saan kumatang nga na itrabaho At ay agsikog ni Eden Manong. Dahil baga na matang nag-asawa kami, kapata masikog isuna. Sales lady lang ni Eden Manong. Sales lady. Iti may isang department store. Kaya po tadagsikugan Manong Nemi kaplitan. Nga nagkasar kami iti sangwanan ti Huwes. Sakam nagkasera. Naipas ngay Manong Nemi ni Laila nga inauna. Napasarunuan ti may sapay nga anak nga ni Gigi kalpasan lang ti 2 nga taon. At itan ti grade 2 Manong Nemi ni Laila. Idinto ta kinder pailaeng Manong Nemi ni Gigi. Kaya po Manong Nemi, daawan timang sundo sa bali kadagiti anak ko. Sinundok ida Manong Nemi. Kalpasan na, iti sumangpet kami dito'y balay, nakiktutak. Taada, nadanon ko Manong Nemi nga lalaki. Eden, ay nito kaya tasaon dito Sino dito nga lalaki? Di mo ibaga kamagyam, kasinsin mo? Kabsat mo? J-Boy, sorry. No, ibagak man keng ka. At ito nga lalaki, nga makikita mita, nga iso ni Edmond. Kita, kada niya. Pare, hamong bubugawan ni Eden. Kapag na marigatan ni Eden nga mangibaga, siya ko di mangibaga keng kuwana. Uno mangibaga keng ka.
Agkamalala kami. Kabit ko. Kabit na. Ayop kayo! Iti mismo may nga pagkasaraan. Insagpat mo dito, iti lalakim. Saan ka nagpuntot pa, Jeboy? Awan ti malalat pa nagpuntot mo. Nang namnamaat ngumasenso ti biyag, ingkarim tinapinda sa panagbiag. Imayandan giti karim. Nagtultuloy, mamirmiraot. Agkurkurang ti makan. Agproblema ti kwarta. No saan ta ka makabayad ka na ito yung pagkasaran, makapagtalawan na ta. Kahit kunti umasenso. So nga nagkarelasyon na kiniya, Edmond, gabot na maitad na kanyak, tisap sa pulik nga ramay ken pintas ti biyag. Pulos pag-arupan nga maaramid mo ti kastoy din. Nasaganan na kiti arwatan mi kada kiti anak ko. Umay kayo na anak. Isurot kayo. Sa mong maala na kiti anak ko. Uraan niya't araramid mo din. Umay kayo anak ko. Umay kayo. Harakupan kayo. Takay ito ka di sumurot ka ni mamang yo. Papa? Mayat ka di, Layla? Mayat ka di, Gigi? Sino kay kayat yo? Siya kuno ti inayo. Siya ti kayat mi, Papa. Nangig mo, Eden. Saan mo maalat na kita anak ko? Walang sino ito mga asikaso ka nakuha na? No mapangkagpasada. Maasikaso kita. Agsipot na siya talaga ti mga asikaso ka nakuha na. Saan mo ngin paina ti bagim ka nakuha na? No agasay man da. Siya iti bang tultulong ka nakuha na. No kayat dan ti mangan. Siya ti bang idasar ti kananda. Sika. Pagkikam ka malala ka. Di ka pa igtalos. Nakasadsadod ka. Isang rubang mat. Urawang kan. Saan ka masapol? Anya pala horti ramidan nyo. Pumanaw kayon. Hayop kayo. Pumanaw kayon! Pimanaw nga roden manunimi dikiti dua. Diyak kumakayat tagsangit nga maimatangan dikiti dua nga anak ko manunimi. Imdiyak magawidan tirik na. Anak ko. Agamanak na siyak ti piniliyo. Anak ko. Uri awanin ti inayo. Siyak tagbalin nga amakin siyak bayan ti inayo. Awan tagbagdanagan nyo anak ko. Arami ti amin na pamuspusan. Mapagadal kayo. May kang kayo tinaran dyan nga masagbayan. Awanin ti kapatgan kanyak no sanga da kayo. Da kayo nga anak ko. Yaman kami kayong kapapa. Napimpinas ko mano, at damit lang ni mama. Kasi Jemet, insukat na kayo matan sa bahay nga lalaki. Diba? Dakas tikas dya, papa. At da asawan ni mama. Imatapay lang sa bahay nga lalaki tipiyag na. Dakas di ngamin. Talaga nga dakas. Basol, takila basol deta iti Diyos. Kaya amok, dusain to ida ti Diyos. Madusa dan to digiti doa. Agar aramin ti kinadakas. Kahit na tayo anak ko, sana tayo baybayan na po Diyos. Uri may sakla nga grab driver. Nga pasaray, basit ti mapasadaat. Yung dumtang tumit lang ti good na away. Umasensot biyag tayo. Agagagatak. Agkararag tayo. Kinapo Diyos. Sabi ko nga, dati pa nagtrabaho kakas da grab driver. Kat, umanay ti masapsapol ko nga para ka na tayo. Ti kanintay nga naldaw-aldaw. Pagbayad ti kasera. Pagbayad ti utang.
Kat ka po tawang pa'y tinaluto manon nemi at lang nagyan abagas iti pagbagasan ng isangan. Nag-assignment na kita anak ko manon nemi kat pasarayo may dagpatulong kaniya ag saludsud. Kabayatan manon nemi lutlutoan. Napanak nang nateng manon nemi ti bulong ti marunggay ti likod taad na talo nga puon nga marunggay ng mulak. Sa damat imulmulak no pagkimaritak ti kamutig manon nemi ket imulmulak. Galak man to kada kitirangaw na. Nabanak imatang ti sardinas manon nemi ket agsida kami ti marunggay nga nagkan ti sardinas. Idi makaluto akon manon nemi nalpas mo ten dagiti anak ko ti assignment da. Dati na ibag ida na nangan kami. Naimas kain ti sardinas ken bolong ti marunggay ta papa. Una anak ko. Naimas amin. Basta lagi di naimas ti panakaluto na. Ken naragsak tayo, agpipinatag tayo nga mangan. Awanan ni mama. Agsublin to pa nga tama. Ni mama, papa. Saan yung napampanunutan pa isuna? Kaya, yan tangay, ore adda isuna, kat awamat may tultulong na, han? Siyak ba't no ka timang tultulong ka na kayo ng assignment? Siyak ba't no ka timang rubrubot kayo ti bigat ng kaigbasa? Siyak timang itultulod ka na kayo? Siyak timang sunsundo ka di kita eskwela, han? Awen, papa, awan na ububurin ni mama. Hamping aglaba, agpalpalaba, di sope paggastusan. Saanin agpalpalaba, tao maten. Siyak no ka timang hirapin taglaba, ha? Kat kapot na babae ka mat, amoy mo tentag dalos, ayaw mo taginaw, tulungan dak, ha? Owen, papa, tulungan dak ka, kada kiti aramid iti balay. Kabigatan na manon nemi na sapak nga nagriing, kapanak matang ti itlog manon nemi da sutsindami. Inubuhatak na kita anak ko, hindi makampangan kami manong nemi kalpasan na inikakidan ti kwartada nga ipangandan do ti pangaldawit kantina ti eskwela. Intulot ko idan ti eskwela manong nemi kalpasan na napanak ko ni ti ayan ti ban nga ipaspasada. Pagkisumaten manong nemi nga nag-text at pasahero. Oy, Jaboy, boss, apay na lang daw kita. Napanggupay lang kami ng tulog digit anak ko ito eskwela. Adan sakit pa sa mo. Adan boss, alangar dito tolback. Kananad ka. Ananadam tilogan. Mga ano, naglagi ba? Sikat ang gastos no matadaal. Maitungpar mo, no matungpar ta ka. Naala kong ti pasaherok manong nemi nagkusilap. Nagbayag kan. Malataw ako. Boss, sorry. Na-traffic eh. Sige, alas na mga ron. Kagabot talaga nga matraffic manong pupungtot yung mga pasahero. Puisit. Abi ka di mo among ilusot. Awan ka dito among mabaling nga pagdaan nga saan matraffic. Nalataw ako na. Boss, pasensyakan. Pasensyakan. Di ba itulod ko manong nemi. Boss, tepletem. Na-aplete pala bagbagam. Kung kuram, hangko ited. Boss, ingkawid ko manong dinanog na kidin. Apo na. Ay! Po ni mo tinamalas na tunal daw. Damo ka pasahero. Hanggang nagbayad, dinanog nakpay. Anay ko. Ay, apo. No, dumteng timalas, dumteng lata. Nangabali ko na. Nagagaman ng naming nga daw rin naawat ko nga message as diglang ti ayan na umayakon ko na. Duwa nga babae manong naming. Dinamag ko na sa dinupapananda. Nako. At tayo. Nagsapo laki dalan ko manong naming tapno alalistuwa kabakadanon. Aking kinita na giti nga babae. Ito may tulad ko ni Dama, no nemi,
dim sa akin ti Mesa. Ma'am, tay plete yun? Dito yun. Ma'am, ako manay ma'am. Basit ma'am, dayo naman ma'am. Opo, na matindi kinamalas dito ng aldaw ya. Apa nga, adda di ka kasto ka tao. Nakalawlawag ti saritaan, kalpasan na. Kinuruangan da. Teda mo, ang nagbayad, dinanong nakpay. Apa nga takasto yung mas pasamak ti biyag ko aya. Minala sa ka talaga iti nga aldaw manon name kinidi tama pang kusunduan di kita anak ko. Kaya gawit kami dito balay manon name nakigtutak. Idi makitak ni Bernard. Bernard, daka. Gamo tayo iti nga aldaw. Tinted ko king kapalugid. Te utang mo. Awang pagbayad ko sika. Malas sakit na ito nga tao. Basit lang na pa sa daak. Hanga mabalin. La, tulba kamon. Tasumrek tayo. Tinulba kag tiri daw manon name siyemrek kami. Nagsukat ka na anak ko ha. Nag-assignment ka yun ha. Tagasalitak lang ni Bernard. Pare talagang awan. Dahito nga aldaw ti inkarim eh. Haan? Inik kang kadwa nga lawas, kang nagsagana. Nagmamalas sa kadagit sis, napalpalabas nga ang tao. Awan timaitad ko nga talaga. Sige. O, maramid ko. Mangirawarak nga rin kadagit mabalin ko nga ilako. Ano kamin nyo? Dito electric pan. Uy! Hamo nga lang deta. Deta dito kakaiso ng electric pan mi. Alak dito. Dito ba? Saan? Saan? Bernard, please. Igawid ko manong naming inkugtar na. Adupay kurang mo. Idi imutang ka kanyak, nakalalisto ka. Nga nagkari nga bayatak, iti kabitan nga panahon ko na. Manon nga lawas, manon nga bulan. Masapul mi deta. O deta ko mga electric pa ni Batim. O na aramidak man. Papa, anak, anapit electric pan tayo. Aron ano adot lamok. Kano na po dot na tagaang. O, pagdalagan nyo anak ko. Tugubatang tumulat sukat na. Ken, bugawang kayo. Paliidan kayo. Okay. Paturugin kayo anak ko. Babayin panang palid ko. Kit ka sa nungod nga, makaturog ka. No, palpalidan na kami. Basta, siya tibaka mo. Payment ngamin nga inala na. Anang ngamin dadya utang yung kang kuwana. Hindi nagsakit ni Gigi. Nakautang kami kang kuwana. Wala na ko. Mga sinapod Diyos. Saan na tayo baybayan niya po Diyos? Napanak ng isaang manunay ni. O bagayang bagaset. Adamat asidag manong name nga talipapa na panakimatang isang kilo. Dito yung maten manong name nga ngalat si daem mina nga lutwag. Sida kami manong name. Dalangdang nga ikan. Ipritok ton. Sa kimatang tigamatis nga magkisawsawan. Ini makaluto ako manong name na yaba akong dagitubing. Mangantay na nako. Ano si tatay, oh? Ito ni, prinito. Isaw-saw ti kamatis na imas. Awan digo, papa? Awan. Itong bigati, nagdigo tayo ito.
Ito ba hindi kinigundaway manon nemi nga saan ko may imas timangan. Pampanunutek ti kasasahad mi. No maminsan manon nemi kat basol kumat lang. No apeng mat ngamin. Na nasikugak ni Eden. Kaya iti makapagraduara kon nag-asawa kami. Diyak mo din na yubra manong nemi ti inredwar ko. Padasak tumangkid diti. Mapanag-aplikar. Kada kiti mabaling ko nga. Pangitrabahuan manong nemi ti kursok ko na. Adoy ita, indaman ita manong nemi di kiti nagraduar ti computer science. Kasano? Mamayobrak manong nemi ti kursok ket ni laptop ket awan. Kabilitan idi nga manong nemi na ilakok ti laptop ko nginus usar ko diag basbasa. Idag kasapulang kami ti kwarta. No kumanta nagbaling nga na siya ti asawak manong. Tay di agasawa kami ket inrapin na kumamit lahat na tinagtrabaho. Takkel ko man tinitulong na kanya. Samet. Dito lang tabalay ti ayan na. Napiyo man muna idi nga. Asikaswan nga naimbag digitan nakmi. Saan nga nairnap narik na digitan nak ko ti dungo ken pamateg ti may sa ngayon. Baotan na kidida, kadalan na ida. Edin ta siyak manong nemi ni pitik ket sang ko mahinaramid kadigitan nako. Ipatpatek ko ida. Dungdungwek ida. Ta siyempre, isudan to't pagsadagat, no siyak to't lumakay. Amudan to nga tamat abigbigan, ti panangipatag ko kadakwada. Ti sakripisyo para kadakwada. Diyos ko, amhok, nga digiti dumdumteng kanyak ita, kadakabita. Kat susuotin nyo ti kinapudno. Hagbalina ka na care. Kan mang namnamak ka na kayo, Lord. Da kayo tibang mangted kanyak tipig sa kanpiyak ko. Pag-asatan dak kumawat. Karig dumteng pengal daw. Takayat ko. Ngayon tinaran niya ka masakbayan na kitanak ko. Kayat ko nga gindag damit. Iti napintas natalgad nga balay. Nasaan da malamlamukan? Nasaan ko paypaypayan ida? Nga makagata nga kumamat na pintas nga ruhatin da. Diyos ko. Napukaw daman ti inada. Napukaw ko ti asawa. Yaman mo kasanta kami nga baybayan. Adan to sumukat, ngagbaling nga pudno nga inarikitan ako. Adan to sumukat nga napudno, nga gayayat kanyak nga balin nga may kaduang asawa. Makabulanen manong nemi sipud awan ni Eden nga asawa. Idi, tagtultuloy na tamat manon nemi di ba sit nga mapasadaan. Ti kaadun manon nemi dagiti grab driver. Nagas kanya. Aging ka manon nemi nga di sumangpad kami nga gaama dito'y kasera. At dati aking kukuha ti kasera. Joy boy, talo nga bulanen. Ang permitted ko, boss. Talo nga bulanen. Nagsasaro kami pa nagbalas ko eh. Kaya napudno na. Awang pa dito dumang alikamin min kapata. Dito nakabayad, nakautang iti kwarta. Awang pagbayad ko. Ginuyot na rin kitay. Kaya napapanawang kaya nga eh. Sa dito nga rin papanan nyo. Please, boss. Ikanak pa iti sa bali abulan. Akaw! Talo nga bulanen, J-boy. Talo nga bulanen. Ana,
Papanawan kayo. Mabakan dyan dito, kit sigurado nga ado agsapol na kita pagkasaraan. Ado nga bulan nginik kang katigundaway. Dumawat ka sa bali pa bulan. Talaga na ito yung boss. Okay. Tap na umat ko ng kanya. May salawas langin. Ha? Ket no saan ka makabayad, iti uray may salaabulan. Kalpasan ti makalawas? Talaga nga papanawan kayo. Laglag pa deta. Sige. Nabarbaring no, mayor nungat, ti makalawas, ti pagbayad, ti may sabulan. Kalpasan ti makalawas manin, another month. Kada lawas nga agbayad ka, aging ka mabayadam amin talungon upat nga bulan. Sige. Dito mo, baka no, into nabigat, kaya tagboy na sak. Okay. 1 week Awa nga damat ko nam kanya kong Jeboy. Kakamanin sa malipay nga gundaway. Ngem, no saan ka makabayad nga talaga? Kalbasan ti makalawas, o may sabulan lang ti bayadam. Saan itong agsaksakitin tinakim mo? Gabuta talaga, papanahon kayo. Mangmangigmat siyempre, di kita anak ko, ti mapaspasamak kan mabuybuya da. Kasi nung ano din, Papa, no? Saan kayo nga makabayad? Mangiremedyo umutang di kayo pa nakabayad ti utang yun, utang kayo manin. May lumlum ti utang Banyo anak tam. Ikalkalik ako mo ti amin. Amo kasana tayo nga baybayan na po Diyos. Nangnamnama tayo. Saan na tayo nga baybayan na po Diyos. Kabigatan na manong nemi intuloy ko inaramid kumatmanan manong nemi iti nag-grab driver. Pasahero, itulod ko. Pasahero, sundo, iti ayan na. Sakot itulod no sa dinot ti papanan na. Agalas 10 ti bigat, manong nemi. Matag-text. Shh. Nag-istambaya ka na ron. Hindi tag-text man. Sadaglan. Sige boss, umaya kon. Tinext baka. Pa'y 10 minutes at ako ni sadya man. Lalaki. Nakarga na nga bag. Yung baga naman nung name sa dinot pang ituludak yung kuwana. Then itulod ko man nung name boss, debletek. Thank you. Nagparking ak manong name itinapinda sa pagparkingan pangururayak no sa sinot sumaro ng pasahero. Iti tumalyawak iti likod manong name ni. Dete bag. Bag natin na oding pasahero. Ginawaat ko ti bag manong name. Nadagsin. Dimsagak napanak iti likod nga mismo. Binagkat ko. Nadagsin. Nagyan na nga tretoy. Manong naming gabuta sa dagmat, tinangi disagak kang kuha na napanak sa dyan. Ang parking ko, tilogan ko. Nagsarkan na kataitay. Baka sapsapulan na itan. Baring na rumwarket makita. Nagsalutsuda kiti guardia manong name. Boss, dati naka-green pasahero. Few minutes ago. Inututin mo nga nagsirkan na. Naka-green. Uy, kasi lang uniforme na dyan. Ita nga banda. Dati diyan naka-green. Inututin nga banda, boss. 1, 2, 3. Diyan may kapat. Gani daw.
Linukatak manong name iti may kapat nga ri daw apag isumit nga masabat ko tinaka-green. Ay! Jesus! Boss! Sir! Bag mo da ito ya. Ay, uwan! Yung pala ito pa nakalagip ko. Sumra ka. Boss, mismo nga tayo driver ti cab. Isot, imay nang isubli. Kinagyaman ka. Tas nga nag-interes. Da kami nga driver, nagtutulag kami nga no saan mi nga kukuha, sa mga tagikuan. No, nyaman di kiti malipatan ti pasahero mi, ituntun mi ituntun. Nakapatpatig dito yung linaon dito yung bag. Anat nagan mo? J-boy, sir. J-boy. Nakapatpatig dito. Magmantasan ka nag-interes. Kada laptop dito. Among ka dito rin ang laptop. Kisut ayan ti files ti kumpanya. Ano mo po ka? Di mo amot araramidan min. So nga start ipanungungot ko ito dito nga tao. Nakadakdakkel, nalipatan na din. Yung baglagi din tasan ka ng interes. Ay, Ronald, sir, pag-ialam mo na yung bag ko dyan. Igaktigong ko na ito nga tao. J-boy. Ay, so makamukan talutan nga mga pasupli, ha? Check ang itad ko ka. Ay, sanan, boss. Man, kagkadi 50K, di mo kaya? Ang takulo na yung kwarta na ito, sir, 50K. Yung saan, sir? Saan? Di mo kaya? Kape, klatan, sir. Ala, ito blakat kape. Sige. Kaya ito blakat man, Ronald. One boss. Kaya ori siya, kape tayo talo. Sige, templa kayo. Nagkape tayo. Anong name nagkape kit buyboya ek ti aramiden ti mangususar ti laptop nga nagyan ti bank nga naidpan iti bank. At mo Ronald, sir dili bagbaga ken ka kay pag ibabao na ken kasakbay nga nalagip ko dito yung laptop aramiden mo ay mo sir busak labay dito kapek. Ito dududwa kami manong. J-boy, sir, di mo kaya na talaga dumawat kung kuna? Nabayag ka nga grab driver. Nabayag ako sir since nga di nag-asawa ako. Asawa mo na duwa pa iti babalasan ko na. Duwa nga babay. Sino lang ta. Single parent. Napananti, ina di kita anak mo. Simurot sa bali nga lalaki. Ano? Naglokon. Magmantasaan ng inala di kitubing. Kaya't nang halain. Yemsang kong ipalubos sir. Agkas-kasara kami. Hinapod muna. 3 nga bulan nga hanggang nga nakabayad. Kahit makalawas lang. Ngayon siya kumabayadan. Ori man sa bulan lang. Papanawan na kami. Kaya nga sa mga awatan di 50K. Ngitid ko ka. Nasa bulan gayam di kwarta. At dapat subli-subli yung mga singsingir ka na kanyak. At ang amin utang ko. Hindi nagsakit di inaudik. Hinapod muna sir. Ginawa yun. Electric pan, di kiti anak ko. Kapilitan nga inahalan na. Graman di kita dumapay gamit mi. Dalang pangkamatan na iti utang ko kengkuhan. Gusto ko na kayo marigat mo. Slide at ta. Dakal tinapo ko mga oras. Iti panang isublim. Dito nakapatpatig unang gamit mi dito yung kumpanya. Mga sinapo Diyos, sir. Hanggang nagraduar kiti computer science, sir. Ana? Yung sangko na yubra.
Ta di naggraduara kon, nagsugog mo ti girlfriend kon, so nga nagsawa kami. Ang kupay nga pinadas ti nag-apply. Plano nga ron ti ag-apply. Tapno mayobrak man lang da tinurpos ko. Adanalis mo may panggap ti computer. Onsa. Ada magkita dito nga problema nga application. Hindi pa lang pasulsulbar ko karagiti kakaduak. Ngem, tidak masulbar. Kita man, marabaring ng sikat maka mo. Kinitak. O kaya, padasa ka, sir. Kasla nagdagos manong nemi nga si Miplot iti panunot ko ti kinalaing ko idagbasbasa. Dagiti knowledge saknan manong nemi ti programming. Pinatas-patas aging ka nga, malagip kon. Kasto lang dito, sir. Deta. Mayarin, sir. Kinayam? Kasi lang amin bigla nga nagsubling iti knowledge ko. Kasi lang kanadradwar ko lang ti panunod ko, sir, eh. Diyak balagayam nalipatan. Kasi gayam. Makaosar ka, makakaaramat ka man ti computer, laptop. Nagsubling nga dagos iti naturog nga day ti panunod ko. Lain kan. Di mo kaya ti sumrek dito, eh? Rugyaman itong bigat. Ikan ka titak kala sweldo. Kaya itong kasano laing. Kaya itong nga laing mo akit baka no. Kayat mo? Trabaho to'y? Kayat ko, sir. Yung baga naman nung name numanot ited na kanyak iti makabulan. Nasulbarin ti problema, sir. Mabali mo advance. Nung kasapulo mo talaga ti kwarta. Ited kumatlaking ka na di 50,000 nga 50K. Ngem, gabot di mo kayat nga awatan na sa paubaya. Gunggo na at kinaanas mo. Advance mo nga rin ito salary mo. Mabit lang. Pilaapak dati nga check. 50,000. Mabali mo nga ikas. Hanggang mo sir. Mabit lang. Dito ni Edmond. Edmond. Ronald ko na yun, sir. Ay, Ronald. Kita mo nervyoso pa. Nalaing gaya mo na. Naggraduate computer science. At nasulbar na dito yung application. Dito na ba yung tanong sa sulbaran? Nasulbar na. Kati, sir. So, manin po din itong bigat. Kaduatay ni Sona. Magkita ka ano size mo? Large, sir. Magkita ka ti large sa diyang uniforme na. Tayo suntot pagpapado na nito bigat. Hinted na ano. Ito bigat J-boy? Boss. Ulit adamatin advance in binalik. Kito rekla para ko manong naming kini boss. Ikaw mo idyanan na. Adamat lahing permanent nga trabaho. Kansa lang ang sinsinanti sweldo man. Nugas kasano laing. Makagatangak. Iti house and lot. Mabali na itong agloan manong naming. Yung pasukat ko ti cheque manong naming. Nag-shopping nga. Saan ako nga. Nagpasada pa eh. Saan ko nga kaskaso manong naming di kita message. Nag-shopping nga. King gatang ti barong arwatan di kita anak ko. Amok matisize ti chinelas na kata sapatos na. Sa ako napansinon doon ita manong naming ti eskwela iti kamalman na.
Iti makasangpet kami manong naming ruwar ko di kiniginatan ko. Ha? Papa? Kung kami nakita ng kapsat? Uy, kursunada yan, nagpintas. Ano ko naglutluto? Tente mga ni Tiruar. Ay, ada kwartam dakkel? Ato kwartam na, papa? Ada nang pinas sa trabaho. Mangrugi ako yung tumbigan. Saan nga grab driver? Hanan. Nakus kasano lang. Adan to pa yung bukod ko halukan. Nakus kasano lang. Mangkita tayo tinapimpinas sa pagyanan tayo. Dati saan tayo upaan. Tenten na gantay nga balay. Okay. Kahit nung sawin, papa, bak nang tayon. Ada, nabintas na trabaho. Takil ti sweldo ka na ko. Itrabaho ko maglang tinradwar ko. No kasta, pinadgan niya apo Diyos ti araraw te keng kuana. God is good all the time. All the time God is good. Ini umayan manong nami dakin kukuha di balay ng papak. Pinayadak amin. Amin. Boss, no makakita kam to tikuan, mabalim mga karan. Umakaram to. Kahit mo sawan, bakan siyambit lang dito nga pagkasaraan. When? No, adaman amon boss, datay mga matenten na gan nga, mahululugan nga house and lot. Kaya da. Kaya pangalam mo pagtindag mo ngay. Napintas ng trabaho, boss. Saan nga grab driver? Agana kong tipisina. Okay, programa kong karagiti adong application at computer. At din rekomendar na nga lugar manong naming asideg iti eskwela na pagbasaan na kita anak ko. Wow! Napintas manong. Kinasarita kong taking kukuha manong naming kahit bimali akmanin. Kahit matlataan ni boss, din bagay ti problema. Manong nami, kayak iti binulan, bayadak iti duwang atawan. Okay na. Edi agakar kami kadikita anak ko manong nami, wow lang wow dikita anak ko. Wow, papa! Balay tayon dito eh. Balay tayon. Kaya lang, binulang at naga. Tumatan naga. Unos mga tawan, kuka tayon ton. Saan tingang kaskasera? Saanin? Kaya lang, adatantanag. Saan tayong mapapanaw? Yaboto na kaskasano lang. Hanak to nga maikat iti pagtrabaho ak. Malaksit sweldo, anda pa'y commission ko. Kit, mayat si Maruno manon nami naglonak Carlon. Saan akong nga commute manon nami dinaerwar ko. Dinagas ko dikita anak ko manon nami. Pa? Kutsem? Kutse tayo. Kabarbaro. Umay kayo, naglungan kayo? Yes! O sidag matlangin ti balay tayo dito school Mabali mo tibag na. Aglogan kayo, nakakaiso na nga takot seta yun. Oo, nagmayatin, papa. Malaksid manong naming at takot sekon, kot semin, at tapayin kaduamin ti balay. May sangan bakitan nga bakit manong naming. Kapatay impaskil ko ti placard iti gate, wanted housemaid. In-interview ko manong naming at gan lang iti asidag stay in, stay out. Ninanabikid man. At pa manawa min manon nami ti balay no kastangawan kami ngagkama. At asangpatan mi manon nami no kastanga sumangpet kami. Nakalutong tumeten, kanto lang agidasarang kan mangan, santo agawin. Naragsak tigawa nga
Ken tignay siyempre dagiti anak ko. Naragsaka ka man. Yung bigla malagip dati inada. Papa, ano malaglagip ni mama? Haan, dakay ngay. Pasari malagip mi kiniading. Noag sublita. Ala nga ta. Maragsakan lagi din tadabukod tayo nga balay. Santay nga kaskasera. At tapay katulong tayo. Di adadang nga awan amo ni mama nga trabaho. No, agsubli-sub na. Takayat yung kading agsubli. Sika apa. Hamo ka din kayat ni mama. Kahit nung kaspagarikan tagsubli. Tapapanawik ni nanabig kid. Tani mamang yun tagbaling nga katulong. Kahit nga ta. Api agbaling nga katulong nabak nang tayon. Isupat pa nagkatulong na. Ang kading magbaga ni mama idi nga tikayat na pinas tibiyag tayo. Na namaiso na. Ita ni, ato kwarta tayon. Dapay yung kutse tayo. Makakapagpasyar tayo no, ti ada yun, no, kasta nga bakasyon. Nawan trabaho yo, nawan mat klase mi. Iti may sa nga malem, manong nemi nga panaggapumi, iti eskwela, tinagas ko ida di kita anak ko. Iti makadisag kami, iti kotse, iti tabapang ko kuman irekap ti gate, manong nemi, iti bigla nga da sumurek. Jeboy! Eden? Hindi kita anak ko. Anda akon. Agsubli akon biyag ko. Binoyak manon na imino kasano nga napan inarakop ni Eden ni kita anak mi. Umarakop ngam sa amat nga umarakop di kita anak po. Nakatakder damat lata manong na imino sanda gunon. Anak ko, siyak ni mama yo. Apikastat lang ayo mama. Nakapangpangit ka man din. Nakapugpugot ka. Ken, sugaba ka pa yan. Kung amin, imbes ko mahagnam ayak, nga simurot, kalay dyan nga lalaki. Hamad gaya mabaknang. Nalilaw naklang. Kahit kabotasan nga baknang. Kahit kabotan na alilaw ka. Iso nga nagsubli ka. Nagsubli hakon biyak ko. Pangibagbaga. Kada kayo. Biyag tayo. Yung magbiyag kami orewang ka. So, mabaling ka di pumanokan. J-boy, ika na kumada another chance. Please. Saan kan nga maawat pa? Mapakawan ka? Wen, mapakawan ka. Ngam saan kan nga maawat pa? Gabutawan ka ni ti puso. Jakon kayat itikasken ka. Kalpasan. Ngaliliputan na. Marukita kon ka. Sumawalin mo ti pumanaw. Pumanaw ka. Voluntaryo ka nga rimuar. Tano saan ka nga rimuar nga voluntaryo. Ulud-uludan ka. Anak ko, Layla, Chichi. Dakay kumanak ko ti agpagpakaasik ini papangyo nga saan nga pagtalawin. Ikarik ka na kayo anak ko. Ipainak doon di bagik ka na kayo. No saan no dumanting nagkurkurangak ka na kayo ini sulnintak ka na gitoy. Papa, Layla anak.
Hindi yung bagayo kanyak kata kami nga nagsubli ni mama. Kahit yung nagsubli, nga magbaling nga katulong. Takayat yo. Ngisut alayan tayo katulongin. Ikatan tayo ni nanabikid. Nanabikid, makatoy. Papi ka di, sir. Pasensya ka na, mapukawang ka ti trabaho. Tamangala kami ti sa balin. Papi, sir. At ka di nagkurkurangag. Sir, please. Nagrigat nagsapol trabaho. Adamat nga tultulungak nga kaanak-ak. Di dua kayo no karo din. Awamot unang ti ado nga trabaho. Di pag tinulungan yun. O na. Eden, mayat ka? Dakam mo iti ito nga balay kat katulong. Nagyamang ka kadagit anak mo. Kaya dala nga makitkita na ka. Nga masapol nga katulong ka. Soldon na ka. Kaya no, hamat una yung mga luksaw ni nanabikid. Agtali na ed. Kadwa kayon nga soldo. Sige. Kahit ko lang makadin na dikit anak ko. Kahit ka makadin na. Kabarbaring numaalo ko ikon tumit lang tapusong nga gayat manin kanya. Sige. Nakaro din alam dikit arwate. No ti aldaw manunemi ket dua ti katulong. Ngem ti rabii ket may sa ata stay out manunemi ni nanabikid. Ada dagiti kundaway manunemi ngino dak ti hardin. Umaisuna. Kaya mo templang ka ti kape. Saan ka masasadak na saan kang kasapulan? Amom, numakit kita ka. May palagip adagos. Diti aldaw nga nasangpatan kayo dito iti lalaki. Pimanaw ka. Kinakayat mo ti simurot ka dahil nga lalaki. Ngim tinagbati. Nga mga nung ti pagribengam. Nabagahay malilipotan na. Manglilipot. Matayaw ka. Kapata, para kanyang narugit ka. Mabangsitanak ka. Ataywan na. Nasa! Sige. Aging ka kadagitoy manunemi kaslawang payapulos temariknak. Nga panagayat iti asawa ka dati. No pa'y nakaragraksak da makitkitak manunemi isudang aggiina. Nga aramiden manunemi ni Eden iti panagbalin ng ina kadagiti ubing. No anya ti saan nga aramiden idi aramiden na itan. Isut hatid sundo kadagiti ubing manong. Saan ko nga dagdagasad ida, saan ko nga itultulod ida. Ti inada manunemi iti mangitultulod kadakwada. Ti inada manunemi iti mangtultulong kadakwada no sumagbed da agsukat da assignment da tibigat tultulungan na ida ngagrubwat agdigos agrubwat nga hanna idi inararamid. Bagay manong nga pindas mat kadi taada ina digitan nako. Adan ina digitan nako kapag nagsublin ti inada nga mawampay asawak. Tsak tulam mo manong niton ka ano. Nga amubaling kumanan nga ayaten ti dating asawa. Kahit ko kumamat manong ang narigat. No kayat no rugyak nga ayaten isuna dagos ko lat nga malagip ti pananglipot na kanya. Kaslahan na pulos nga agbaliw pay. Nga agsubli ti panagtalek kan panagayad ko keng kuana. Nga mala. Idaw-dawat kumat kidi.
nga mabaling kong tumanin nga ayaten suna. Sapay ko ma. No inton ka ano manunimi dahi tatidya ka mo. Baka next year, the another year, maybe never year, or maybe never. Dito nga rin, di pagkasarita hak manong, noon pa'y sampay akumpleto. Ngayon buray ko dito, itamok, nga da siguro digiti makarelate, digiti panawan ti asawa na, gaboy tirikat, digiti andan iti asawa nga saan nga nagbaling nga napudno. Sabi ko man, nakaibati akti balaag, pagsarmingan ti biyag, na adal. Tuwing nga nadagyaman nga pagkaya mo, J-Boy. Thank you, J-Boy. Thank you, kamat kadagiti nagbuya.